Zamora ng San Juan. Mayor, magandang umaga po sa inyo, Mayor. Magandang umaga, Julius at Bernadette at sa lahat po ng nanonood sa ating programa. Mayor, ano po ang update ngayon sa inyo pong monitoring sa COVID-19 sa San Juan? Well, as of 6 p.m. Last night, and that was the last time I was able to get an official advisory from DOH. And as of 8 a.m. earlier, yung verbal advisory naman mismo from the regional director, 7 positive cases ang San Juan. As of yesterday at 6 p.m. 7, as of this morning 7 pa rin. At ang lahat ng 7 ito ay in stable condition. Lahat po sila ay nasa hospital. Wala tayong nanatili sa kanilang tahanan. Lahat ng 7 ito ay nasa iba't ibang hospital dito sa Metro Manila. Kasama na ba yan? Doon sa 33 na binabanggit po ng DOH? Kasama na po yan sa 33. Ngunit yung kung naalala ho ninyo, yung first case, yung taga-Kainta na madalas pumunta nga dito sa prayer hall sa Green Shopping Center, na eventually ay na-confine dito sa Cardinal Santos Medical Center, na eventually naman ay nalipat sa RATM. Hindi po yan kasama sa bilang ng San Juan sapagkat sila ay taga-Kainta. Siya at ang kanyang asawa ay positibo na, ngunit ang pagkabilang sa kanila ay not under San Juan. So yung mismong residente ho ng San Juan ay 7. Pero I'm sure alam nyo na rin po kung kumusta yung taong ito na hindi po taga San Juan. Ano po yung status naman ng kanyang kalusugan? Yes, the information that we have is the fifth patient, yung fifth confirmed, ay as far as I know, based on what I've seen, critical condition. Yung kanyang asawa naman is in stable condition. But the 7 that are San Juan residents are all in stable condition. Opo. Mayor, ito pong 7 taga San Juan, ito po ba yung mga isolated cases o magkakakilala po ba sila? Yung 2 rito ay mag-asawa at yung iba po ay from different barangays. Pero ano pong alam natin, Mayor, as far as yung kanilang pag-iikot, yung history po ng kanilang biyahe? Alam po natin yung 2 bumiyahe daw po ng Indonesia, tama Bali, po yes. ito? Yung iba pa po, saan kaya nila nakuha para at least magkaroon tayo ng idea? Yung isa meron ho kaming public advisory mula sa inyo, no? Okay, yes, yung isa taga Barangay Little Baguio? Yes. One from Little Baguio, meron taga Green Hills, meron taga Maytunas, and then West Crame. So yung confirmed na bumiyahe to Bali, Indonesia, ito yung mag-asawa. At yung 2 po ay sila ay nakadalaw din dito sa prayer room. Dito po sa Green Hills. And the rest wala na silang history ng travel abroad. So we're trying to determine kung saan nga nila nakuha to through contact tracing. Ngunit I'd like to assure everyone that as early as Friday, itong nag-press con na nga ho si Secretary Duque at tumabas ang balita tungkol dito sa prayer room. As early as Friday afternoon, I personally went to the prayer room to oversee the sanitation and disinfection procedures conducted jointly by the Department of Health and the City Government of San Juan. So, yun ang una-una ho nating sinanitize at disinfect sapagkat determined nga talaga, and determined through the wife of the patient na nanggaling doon na madalas yung pasyente. Mayor, kaya naman gaano karami po, Mayor, yung bilang po ng mga nagkasakit dahil na expose sila doon sa prayer room? 4 ho, kasama na yung unang 2. Kasama na yung unang 2. So from San Juan 2, then from Cainta 2. Tapos yung 3, tinetrace nyo pa ho? Yes, then yung 2 naman na mag-asawa, yun yung galing Bali, Indonesia. Then the rest do not have history of foreign travel. Mayor, paano po tayo makakatulong? Kasi syempre ngayon ang pinakamainam yung sinasabing contact tracing. Anong mga impormasyon ang pwede po nating ibigay doon sa mga pasyente po na mula po sa San Juan? Una, para lang gusto ko lang talaga sabihin, we have to remain calm. Huwag tayo magpapanik. Yung 7 taga San Juan, lahat sila ay in stable condition. Lahat po sila ay nasa iba't ibang hospital na. Kaya wala tayong dapat maging dahilan na magpanik. Pangalawa, tayo po sa ating mga sarili, pwede tayo mag-sanitize at mag-disinfect ng ating mga lugar, ating mga tahanan, ating mga workplace.
we should all be aware of the precautionary measures that we can undertake to keep ourselves COVID-19 free. So yun nga, yung simple yung pag-aalaga sa ating katawan, yung paghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig, alcohol, social distancing, isa sa mga talagang kailangan natin gawin at ito'y bagay na pinag-usapan po namin na kasama ni Pangulong Duterte nung Lunes ng gabi nung kami nasa Malacanang. Yung social distancing, kaya naman minabuti po ni Pangulong Duterte na suspendihin ang klase dito sa Metro Manila from Tuesday to Saturday para nga maiwasan na kumalat pa ito ng dahil sa mga mag-aaral. So social distancing is very important. And one advice, yung tayo sa ating mga sarili, pwede tayo gumawa ng sarili nating pang-sanitize. So one part yung mga Zonrox or Clorox, 1 part nito plus 9 parts of water. So halimbawa, 1 galon ng Clorox o Zonrox, ihalo mo sa 9 na galon ng tubig, yan po ay magiging mabisang panglinis na o pang-sanitize sa kanilang mga bahay. So yung lalo na yung mga hawakan, door handles, yung mga lamesa, yung handrails, yan ang prone. At syempre, yung iwasan natin humawak sa ating mata, ilong at bibig. Mayor, yung mga hospitals po ninyo sa San Juan, kamusta naman po? Sila po ba ay tumatanggap pa rin kung sakaling may mga nagmamanifest po ng sintomas ng COVID-19? Yes, that's correct. Yung unang naging pasyente natin, ito nga yung taga-Cainta na naging 5th patient natin, I'm sorry, the 5th confirmed, last Friday. Sa Cardinal Santos Medical Center siya una na confine. But when he tested positive for COVID-19, minabuti po ng DOH na ilipat siya dito sa RITM. So meron kasi tayong mga specialized hospitals such as RITM and San Lazaro Hospital. Sila ang government hospitals natin. Ngunit kung mag-desisyon ng mga pasyente na magpa-confine po sa private hospitals, of course may karapatan naman sila. So dito sa 7 pasyente ho natin, they are confined in different hospitals, some private, some public hospitals. Pero may kakayahan naman yan na yes, to make sure may kakayahan naman po tayo. Ngunit like what I said, mas specialized po ang RITM and ang ating San Lazaro sapagkat yun yung pang-infectious diseases na hospitals po talaga. Mayor, ano pa pong mga ginagawa ngayon sa San Juan? Kasi alam natin, di nagsuspendo ho ng mga klase, Hanggang kailan po ito? Tapos yung trabaho po, yung pagpasok po sa San Juan, tuloy-tuloy pa rin po ba yan? O kagaya rin ba sa ibang lugar, meron na rin silang mga sinasabing work from home na ginagawa? Ano po bang advice ninyo? Well, yung dito sa klase, sa eskwela, nag-decision po kasi ang Metro Manila mayors, of course, with the concurrence of the President, to treat Metro Manila as one cluster. So kung mag-decision nga ng walang pasok, dapat buong Metro Manila. Kaya naman talaga naging NCR-wide yung suspension ng classes. And the agreement is after Saturday, we will reassess kung tuloy-tuloy ba yung pagdagdag ng bilang ng positive patients o kung magbago ito. So we will reassess on Saturday. Dito naman po sa work from home, of course, we are encouraging everyone, yung private sector natin, kung gumawa sila ng sariling mga mechanisms nila if they could avoid yung maraming tao. Kung yung trabaho pwede namang gawin mula sa bahay, of course we encourage that. Yung isa sa mga areas na grabe na apektuhan nito, Mayor, lalo na sa inyong area sa San Juan, ay yung mga shopping malls, paano po natin ina-address itong problema naman when it comes to yung economy naman, yung kita ng mga tao and all, paano po yun? Alam niyo, hindi natin talaga maiiwasan, ngunit ang katotohanan, talagang tinatamaan po ang San Juan ngayon dahil maraming natatakot dito sa COVID-19 sapagkat yung balita nga ng Biyernes ay siyempre lahat naman po ay may access sa mainstream at social media at nabalitaan ng lahat na yung kaso nga ay dito po sa San Juan na siya pumunta ng madalas sa prayer room and then eventually na-confine dito sa Cardinal Santos, which is also in San Juan. So we are now facing the challenge head-on. Ngunit
we are taking all precautionary measures, lalong-lalo dito sa Great Hills Shopping Center. Kausap ko yung presidente po ng mall Biyernes pa lang at sila po ay nag-undertake ng sanitation at disinfection procedures since Friday. So daily ho nila ginagawa yan. Naglabasin po sila ng memo sa kanilang mga tenants para maglinis sila individually sa kanilang mga lugar dito sa shopping center. So meron din silang thermal scanners at meron silang sinet up na help desk kung saan kung meron pong scan na mataas ang temperatura ay dinadala ito agad dito sa help desk at chinecheck agad-agad. So lahat po ng ating barangay captains ay ready na rin ho. Activated na po yung barangay health emergency response teams natin as early as Friday. Even our coronavirus task force has been activated. Kung napanood nyo sa television, meron din ho kaming yung turbo cannon mister na iniikot ho namin yan dito sa San Juan. Yan po ay nagbubuga ng chlorine solution sa pamamagitan ng mist para yung kung saan ho ito babagsak, it immediately kills viruses. At kasama na rito yung coronavirus. So we're undertaking all measures to ensure na hindi kumalat itong COVID-19. Ngunit dapat talaga bawat isa ay responsibilidad nila na panatiling malinis ang kanilang mga sarili, kanilang mga katawan at mga lugar. Sa iba nga pong lugar, sir, Mayor, parang ginagawa daw self-quarantine Yun yung ina-advocate talaga, self-quarantine. Yes. We have to be responsible also. Pag makita natin na potentially baka tayo ay infected or exposed, o masama ang ating pakiramdam, let's undertake our own precautionary measures. Responsibilidad natin yan sa ating sarili at sa ating mga kababayan din. Go ahead, Jules. Anong procedure pala, Mayor, kung sakali po tumaas yung bilang po ng mga may sakit na COVID-19 sa mga iba't ibang local governments, paano po ang ipapatupad na measures natin dito? Well, we are constantly monitoring, Julius. Right now, the numbers are still not as big if we will compare to other countries. So, yung code red natin remains at sub-level 1. So, yung sub-level 1 kasi merong mga protocols yan as determined by the Interagency Task Force. At yun yung pinapaliwanag nga sa amin ng Monday ng gabi nung kami po yun sa Malacanang. At si Pangulong Duterte mismo nag-preside dun sa meeting ng Interagency Task Force. So, we will constantly monitor. Kapag dumami na yung community transmission na tinatawag, doon posibleng tumaas yung sub-level to sub-level 2. At yun, may iba't ibang mga protocol na magbabago na siya, magiging mas mahigpit na nga. Kumbaga, kung sakaling umabot tayo sa sub-level 2. But right now, we are still in sub-level 1. And I'm getting hourly updates na from the Department of Health dito sa San Juan kung tumataas po ang bilang. Ngunit from last night until this morning, 7 pa lang. At sa awa ng Diyos po, ay hindi ito tumaas nung gabi. Sana nga ho ay manatiling 7 lang ito. Wala namang Mayor, nagpa-panic buying sa ngayon sa San Juan? Wala naman po. Actually, nag-monitor din ho tayo since yesterday. Wala naman ho tayo nakukuha ang ganong balita. Alright. At wala naman ho dahilan na mag-panic buying ho tayo. The best thing really to do is we have to remain calm and we know what to do individually. Ang malaking problema ho kasi talaga, Julius and Bernadette, yung fake news o yung disinformation. Basta maintindihan natin itong virus na ito. Tulad niyan, records show itong lahat ng nagkaroon ng coronavirus, 80%, 80% mild ang effect nito. 10 to 15% moderate to severe, tapos 5% lang talaga yung merong yung critical effect. So hindi siya kasing lubha ng ibang mga virus na tumama na sa ating mundo kung ikukumpara mo. Kaya lang mabilis na ito kumalat, ngunit yung effect niya is not as fatal compared to other viruses. At isa pa lang importanteng bagay na gusto ko rin panggitin, yung we have to remain healthy. Sapagkat pag mataas ang ating immune system, kahit na dapuan tayo ng virus na ito,
kaya itong patayin ng immune system natin. Yun. So kung malakas ang ating pangangatawan, our immune system can kill it. Hindi tayo maapektuhan ito. Kaya kung mapapansin mo nga, yung medyo may mga edad na at yung meron na talagang karamdaman, yun po ang nagiging fatalities natin sapagkat yung hindi kaya ng immune system nila labanan itong virus. Ay nako kayo, Mayor, wala kayong problema dyan. Nakita naman namin talagang grabe naman yung katawan ninyo. Talagang mukhang ready. Hindi naman. Pinapatawa lang namin kayo, Mayor. Alam natin, dami yung problema. Maskulado si Mayor. Thank you, Mayor. Gagawin po namin yan. Salamat po. Pag may announcement kayo, bukas po ang pintuan natin. No? Mas maganda marinig namin sa inyo mismo yung mga impormasyong yan kesa sa mga online. Kasi baka fake news pa yung ating mabasa. Nandito lang kami. Yung official Facebook page ko po, Twitter and Instagram, doon naman po ako nag-update. Ang usapan namin dito, ako lang ho ang mag-announce para walang confusion. Sige po. Ano po yung nyo, Twitter at saka Instagram po ninyo, Mayor? At Francis Zamora 30. Okay. 30. Opo, 30. At Francis Zamora 30. Tapos yung Facebook ko po, Francis Zamora. Pati po yung San Juan City NCR ho natin na Twitter. Ano yung picture na nasa Facebook? Kasi baka maraming Francis Zamora. Diba? Pare-pareho ho yan. Naka-mirror lang ho yan. Tsaka baka may check pag sa kanya. May mga gumagawa ng fake account. Pero mapapansin nyo naman ho yung tunay na account. Ito pala, common question to. No? Sa mga nagpunta sa Green Hills. Kasi di ba nangyari po yung hostage taking. Nandun po kayo, ang dami mga tao nagpunta ron. Noong mga panahon po ba na yun, wala pa ho yung coronavirus nun? No, because the hostage taking happened March 2. Yun ho ay Lunes. Yung COVID-19 naman ho, in-announce ni Secretary Duque Friday. So 5 days apart ho yan. Dalawang malaking pagsubok ho ang tumama sa lungsod ng San Juan. Kaya naman po talagang masigasigo tayo na siguraduhin na maging ligtas po ang lahat ng ating mamamayan. And Mayor, nandito po kami kasi alam natin importante po ngayon yung impormasyon. So nandito lang kami. Let us know kung meron, paano po kami makakatulong po sa inyo. Salamat po, Mayor. Thank you, Mayor. Thank you so much po. Thank you po. Ayun, talaga naman na Ate B, praning, no? Hindi mo maalis sa isipan mo kapag nagpunta ka ng Green Hills, di ba? Kung saan nandun nga yung doon unang nabalita yan, medyo kinakabahan yung iba nating mga kababayan. Ang kabutihan lang dito, nag-iingat. Kaya naman tayo walang makitang tao ngayon kasi nag-iingat, di ba?